Ilan? 20. 20. So bali nandito na pala kami sa may Canton area sa mga noodles. Ito. Hindi naman bagsak. Ano pa? Chicken. Hindi, hindi. Marami pa tayong chicken. Yung sa atin, wala tayong pancit canton. Kumuha ka, malalaki. Yung ganun din. Ganito na lang oh. Yung malaki doon. Yung malaki na? Ah, Walang malaki? ano dun? Ano dun oh? Ay, ano yun? Wala. Wala. Yan na lang, sige. Kumuha ka lang ng 5. 5. Ah, dyan mo na ilagay. Yung pan, yung fumi. Kuha tayo fumi. Yung maanghang at saka hindi. Pero ano lang, beef lang ah. Beef lang. Tingnan natin kung mayroon. Ito beef spicy. Ilan to? Malaki na 20. 20 ra? 10. 20 na piraso raw yung kukunin natin. 10. Walang hindi lang ha? Wala, puro spicy lahat. Ano? Walang hindi Yun lang. Ayun o, sa taas. Manghang din yan? Hmm? Hot oh, hot. Ayun. Wala naman. Sete? Ila, umlura. Pwede ba i-share ko na? Umlura o magkano? Ilan? Ilan pala? Balisalitang bulinaw yun. 5 ra? 5? Dito si kay Manghang ano eh. Oo. 5 ra. Ilan na lang ang kulang? Dalawa. Tapos wala pala tayong kundi. Noodles, wala tayo? Matagal. Wala. Ba't ito na lang oh? Kukuha na rin pala kami ng pan namin, noodles namin. Try kaya natin to. Ha? Try kaya natin to. Sige. Kasi hindi ko pa natikman. Try natin yung spicy na humi. Ay na yun. Oo. Wita. Uy, meron na. Sabi mo. Bebis ko. Ayaw mo yan? Dito na pala kami makalabarkada sa may mga biscuit. Pagilid mo dito oh. Bingo. Ito.
Yung bingo na paninda ay. Hello ma. Presto. Wala na yata. Yung kulay dilaw naman para may iba din. Ah. Frutis. Apa? Akombi. Akombi. Extreme. Ang binawin? Dito mo kaya yung super 10? Hindi pa. Marami. Mayroon pa to. Marami pa tayo. Hansel. May nito. Aribisco. Yun o. Itong chocolate. May nito. Sa tao. Mga lapka. Sayang tamo. Saya tama. Ay, si assorted. Saya tama. Bravo. Ayun o, yung Hansel na kon. Ayun o sa baba. Marami pa. May nito. Manar. Bugi. Kalchis. Umlura. Sampo. Sampo. Eh. Five, 7. Kalchis. Uy! Tatlo na lang no? Nahulog ng isang kulit. Balik natin to. Laglag. Wafelo. Minot ito? Hindi Meron ba at? nanganap ka sa babali? Ay, nangalap ka. Be. Isang box. Ay, oo nga pala no? May nakuha pala tayong dragon seed nung nakaraan sa bayan. Nakaraya pa. Minot ito? May natitaw. Minot kita na brand layo ka? Nangalap ka adobo. Dito ah. Kasan adobo na od? Dito tamo amain. Gusto na sa ito? Ah, ito, dalawa. Nakaraya. Fudge bar. Mangalap ka rara. Fudge bar. Ito assorted na lang no. Ah, assorted na fudge bar. Di sa atin to ah. Oo. Dito. Nahulog oh. Hindi. Tapos ano, ay cheesecake kumain ka na. Watatap. Watatap. Tama na yun pa. Wala kasi yung mga naka-promo, mga kalabarkada.
Minsan kasi may mga naka-promo kasi dito. Ngayon wala. Hindi ka naglilista, no? Ha? Mahirap mag-grocery pag hindi naglilista. Basta kuha ka lang ng kuha. Listaan na ni Ikang ni back to back. Advantage saka disadvantage. Naglilista eh. Si Joy pala oh. Hindi, si Ikang naglista dito. Back to back. Tinamad ka gabi maglista eh. Ay, si Kun nga pala mga kalabarkada, si Joy. Taga dun din sa amin. Bali may tindahan din pala siya. Sabon. Ito may freebie oh. Ano? Iba yan, B. Ay, iba ba yan? Iba, oh. Ay, what camellia? Iba. Iba, di ba? Akin na yung mga kwanta, punta ko doon sa mga sabon. Kana. Ito. Itampay mo sa kwanta. Hindi. Sa atin to. Ay, sa atin na. Ito isa. Ay, sampay mo dito sa akin. Ay, bagsak ko na siya doon. Silka. Pasir ka. Ano ka na? Ay, bagsak ko na siya doon. Alright mga kalabarkada. So nandito na pala tayo sa mga chicherya, yung mga snack foods. Bali nakakuha na rin pala kami ng purchase ring. Paborito kasi ng mga bata to eh. Ay, hindi. Kalamansi. May nakita pala kami ni puro promo mga kalabarkada. Puro promo yung mga nandito. Mga free, ganyan. So, ito yung ganito yung hinahanap namin ni Mrs. na bibilhin. Yung mga may promo kasi minsan dito kami nakakarami ng benta. Parang ganito oh. Buy 2 1 free. Ba. Potato fries to. Ilan na yan? Wala ang ibang flavor? Hindi to oh. Hindi yan. Ito. O yan. Hindi naman. 5 4 Paborito kasi ng mga bata to doon sa amin. Yung cheese. Bread span. Mayroon pa tayo niyan. Ano pa? Hindi ka magdagdag. Ito na lang. Ayun kulay blue. Pillows. Yung violet sana, hindi yan. Kaso wala. Choco ito eh. Ano lang. Loaded. Ito oh. Ayun ba? Kumi yan. Loaded yung puti. Wala. Wala. Walang maliliit. Kuha ka na rin ng toothpick kasi para pan. Kahit tigdilima lang. Maliliit na cheese it. Oo. Malalaki 5. Marami tayo niyan doon. Kaiga po Marami. ng ugar. Kiwi. Nakakuha ka na ng mga crackling? Hindi pa ba eh. Wala pa. Uy, Shay, wala pa.
Oo, si. Ay, ito, crackling. Yung ano ba yun? Malalaki nga. Ay, sa'yo to? Oo. Ilang crackling na malilit? Ha? 10. Mga pambayintiran dyan. 20. 5. 10. 10. Pili stockman of fruits and vegetables to grade 2. Stockman of fruits and vegetables to grade 2. Ito. Gusto ng mga bata ito, mga kalabrikado. Mga pambayintira. Oh. Talagang hinahanap-hanap ng mga bata to. Itong chichirya na to. Ito yung unang-unang nauubos. Yun. Wait, try mo ngayon, oh. Kuha ka nga ng ano, 10 niyan. Ah, ito, itong kirey. Oo, 10. Ito. Ito.